Parañaque ay matatawag naming transient city. At saka kilala rin po dito ang sa embroidery. Ang Parañaque po ay kilala dahil sa airport. Terminal 1, Terminal 2. Kalimitan po ng makikita po dito sa area ng Parañaque, mga freight forwarders or logistic. Ako po ay si Jennifer Villanueva. Ako po at ang aking asawa ay nagmamay-ari ng isang logistics business. Sa kumpanya po namin, ako po yung corporate treasurer. Virginia V. Ramos. Ako po ay punong guro dito sa San Valley Elementary School. Maria Riza Chan, taga Parañaque. Ang trabaho ko ay procurement officer ng isang kumpanya. Ako si Rosauro Santos, isa akong business analyst sa isang multinational company. Trabaho ko ay kami gumagawa ng mga project ng mga branches namin sa ibang bansa. Ako po si James S. Hernandez. Ang tawag po sa akin sa opisina ay Sir James. Graduate po ako na civil engineer. Kasalukuyan pong nagtatrabaho bilang quantity surveyor. Ako po si Heidi Oysua. Ako po isang accounting supervisor sa isang pribadong kumpanya. Ako po si Lorenzo Galang. Kasalukuyan po akong may sariling pinaghahanap buhayan sa forwarders po. Ang relihiyon ko po noon ay Katoliko. Kaya po noon din ay may tungkulin din ako sa loob ng simbahan ng Katoliko pa kami. Ang pamilya po namin ay sarado Katoliko. Ang mga magulang ko, tinuturuan kaming magdasal gabi-gabi. Noon po, madalas po akong sumisimba po kada linggo. Every Sunday po umattend kami ng church. Ang nagsasama po kasi sa akin doon yung tiyahin ko. Nung bata po ako, pag may aktibidad po yung Roman Catholic, lagi po akong kasama doon sa mga posisyon. Dinarayop nga po namin yung Santo Niño diyan sa Tondo. Relihiyoso po, churchgoer po talaga ako. Ang paniniwala ko kasi noon po sa Katoliko na si Kristo, siya po ang Diyos. Yun po ang paniniwala at yun po yung kinalakihan ko po. Katulad ng karamihan, si Kristo ang kilalang Diyos. Meron din hong yung tinatawag na Christmas or Pasko. Pagka magpapasko na, nagsisimbang gabi kami ng ate ko. Ang Roman Catholic po at ang born again, naniniwala po sila sa Trinity. Yung major belief po is yung tatlo yung Diyos na sasambahin. Aside pa doon, yung mga himas-himas po sa mga rebulto na pagkahimas ng panyo, tapos hihimas kung saan kami babae at saka lalaki. Sa Iglesia ni Cristo, meron din po ako naririnig na sinasabi, sapilitan yung pagbibigay dyan, kailangan magbigay ka ng piso, hindi ka pwedeng makapasok ng walang piso. Yun ang kumbaga, tinutulig sa ako rin noon. Sabi ko, bakit ganyan ang paniniwala nyo kay Kristo? Bakit tao lang ang paniniwala nyo? Nagtataka kami bakit walang Pasko o hindi sineselebrate yung birthday ni Jesus Christ. Ang unang beses ho na inanyayahan kami na makinig sa loob ng Iglesia ni Cristo ay taong 2013. Na-invite po ako nung aking ko-teacher sa Masville Elementary School po kasi ako noon nagtuturo. Naunang nagyaya sa akin ay si Kaplor. 1995, nagtatrabaho na po noon ako sa Makati. Una niya ako inimbitahan sa mga pagsamba. Yung isa ko pong office mate, marami po kami, inimbitahan kami sa pamamahayag. Isa po ako sa dumalo. Yung katiwala ni Mrs. ay nagpang-abot po kami sa boarding house. Inayahan niya ako, todo tangge, halos 2 taon po siyang nag-aanyaya sa akin. Sabi nga po, wala na akong maidahilan. Pumayag na po akong maanyayahan sa gawain, sa pamamahayag. Ang isang magandang naging impresyon ko sa
loob ng Iglesia ni Cristo nung nakadalo kami ng pamamahayag ay ang disiplina. Namangha ako sa kapilya kasi malinis. Impression ko po, pagpasok po sa kapilya ay magka-separate po yung babae at saka lalaki. Kailangan maayos ang kasuotan mo. Hindi ka pwedeng nakamaong lang o naka-t-shirt. Nagulat po ako sa aral. Mind-blowing, kumbaga. Hindi ko alam na ganun pala. This is my chance to seek the truth. Matatanim po sa iyo sa aral, sasampalataya po. Kaya nagtuloy-tuloy na po ang naging pagdalo ko sa gawain. Kung ikukumpara po talaga sa ibang religion, nandun po talaga yung kaayusan. Pagkatapos po nung pamahayag, naimbitahan po ako ulit, nagpaunlak po ako ulit. Dahil po sa mga nakita kong yun, unti-unti, parang yun nga, yung mga katanungan ko noon na hindi nasasagot, parang naliliwanagan na. Nagtuloy-tuloy po yung doktrina ko. Mula po noon, iniwasan ko na rin kumain ng dugo dahil iyon po yung natanggap kong aral. Ang unang-una ko pong masasabing pagkakaiba, yung kaayusan. Pangalawa is yung pagtuturo. Ang pagtuturo sa iglesia, isa lang ang basihan Biblia. Ang malaking pagkakaiba ho na napansin ko sa Iglesia ni Cristo at sa Katoliko ay yung disiplina ho talaga. Ang Katoliko ho kasi, yung mga paring nagtuturo po kapag nagsisimba kami, explanation nila ay galing sa sarili ho nilang opinion. Hindi po katulad sa Iglesia ni Cristo, tinuturo na galing talaga sa Biblia. At lahat ho ng explanation ay manggagaling rin talaga sa Biblia. Halimbawa po, may tinanong po siya, Bible po ang sasagot. Sa Biblia, ang tinuturo sa iglesia, kung ano yung dapat, walang dagdag bawas. Yun ang susundin mo. Hindi base dun sa gusto ng tao. Hindi base sa desisyon ng isang tao. Hindi katulad ng iba na kuro-kuro, kukuha lang ng passage tapos magbibigay ng sariling interpretation. Sa Iglesia ni Cristo talagang base sa Biblia. Nung ako po ay nagsaliksik sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, napatunayan ko po na totoo po ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo na si Jesus Christ po ay although sa likas na kalagayan ay tao, ngunit hindi po siya pangkaraniwang tao. Siya po ay itinalaga ng ating Panginoong Diyos na maging Panginoon, tagapangulo po ng Iglesia at daan para sa ating kaligtasan. Yung maling understanding ko po before sa iglesia, pagdating po sa handugan, mula po sa kalooban nyo po yung paghahandog, hindi po mabigat sa loob. Kung ano po yung ipinasya ng puso nyo po, yun po yung ihahandog nyo po. Wala pong ikaw po. Pagdating naman po dun sa mga pagdalaw, yun po ay pagmamalasakit po ng mga kapatid sa kapwa niya kapatid. Marami po akong mga question, mga tanong sa sarili ko tungkol sa mga tinuturo po sa akin ng mga madre, mga teachers po. Hindi po nila ako masagot. Napatunayan ko po nung pumasok ako sa iglesia. Tama po ang mga aral. Ang mga panghihikayat ho sa loob ng Iglesia ni Cristo upang makapakinig ho sa mga aral na itinuturo po nila na base lamang sa Biblia ay hindi naman po sa pilitan. Nasa sahin nyo ho kung gusto nyo hong magpatuloy sa pakikinig sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nasa sa inyo rin ho kung gusto nyo yung umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang turning point po kung bakit nagpasya po ako na umanib sa iglesia ay dahil po sa mga aral na napakinggan ko po. Matagal po ako nagsuri bago officially magpadoktrina na magdesisyon po na umanib. Ang pinaka-turning point ko po kung bakit ako umanib sa Iglesia ni Cristo ay yung nakita ko pong mataas na pagpapahalaga sa pagsamba. Makikita mo ang mga kapatid ay
nasa maayos na kasuotan, magkahiwalay ang babae at lalaki. Wala kang nakikitang paipapasok dyan na naka-short or nakasando. Nandun yung paggalang. Kasi ang sinasamba mo, hindi lang naman tao larawan eh. Ang sinasamba mo ay Diyos. Ang turning point ko po, kaya po ako nagpasya ng maging kaanib ng Iglesia ni Cristo. Nung talagang naramdaman ko na po talaga na ito na po talaga ang totoong relihiyon. Kasi dito po ako nakaramdam ng kapayapaan pagka ako'y sumasamba. Ang turning point po na nagpasya po ako mag-Iglesia ni Cristo, nalinawan po ako na talagang isa lamang po ang Diyos, ang Ama lang po. Ang pinaka-turning point po kung bakit ako nagpasya, magpatuloy at umanib sa Iglesia ni Cristo, narito na po sa Iglesia ni Cristo ang kaligtasan na hinahanap ko po na dito ko po natagpuan. Ang turning point ko po, yung mga palaisipan sa mga dating relihiyon ay nasagot na po sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Ang naging turning point ko ho na manib sa loob ng Iglesia ni Cristo, dahil nalaman ko nga ho ang Iglesia ni Cristo ang tunay na relihiyon, dahil gusto ko hong maligtas sa araw po ng paghuhukom. Nung nagpasya po akong umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, marami po akong mga pag-uusig na pinagdaanan. Nung nalaman ho nila na umanib kami sa loob ng Iglesia ni Cristo, tinigil po nila lahat ng pagtulong po nila sa amin. Dahil sinasabi nga ho nila na Katoliko ko ang tunay na relihiyon. Actually, ayaw ng mother ko eh. Ayaw ng mother ko na mag-Iglesia ni Cristo ako. Pero sabi ko nga, dito ko natagpuan yung katahimikan, kapayapaan ng isip ko, na hindi ko naman natagpuan doon nung dati pa akong Katoliko. Una po nung nagpasya po akong mag-iglesia, nagpaalam po ako sa tiyahin ko at saka sa lola ko na, Nay, magpapadoktrina na ako sa iglesia. After po nung nagpaalam po ako, may mga sumunod po na pagkakataon, hindi na po nila ako pinapansin. Una po na umusig sa akin ay aking mga magulang. Lalo pat sila ay mga deboto na saradong Katoliko. Yung mga pagsamba po namin at nung ako ikakasal, ang sabanggit niya po sa akin, hindi sila pupunta sa kasal ko dahil sa Iglesia ni Cristo ako. Talaga pong pinili ko na panindigan yung pag-anib ko po sa iglesia sapagkat alam ko po sa sarili ko mismo, nandito ang aking kaligtasan. Nagpasya pa rin ho kaming umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo kahit na marami nga hong pag-uusig kaming nararanasan na sa pamilya ho, sa kamag-anak, sa mga kaibigan. Dahil alam po namin na ang Iglesia ni Cristo po ang tunay na relihiyon. Ang isa pong dahilan kung bakit po ako nagpatuloy na iglesia. Kasi tama po yung turo. Sa mga pagsamba po, mas pinatatag ako. Hindi po ako nagpahadlang sa pag-uusig sapagkat mas nanaig po sa akin yung paniniwala, pananampalataya ko sa Diyos. Nabautis po ako Agosto 28, 1999. January 2013, sa Templo Central po. April 29, 2000. Sa Templo Central. Ako po ay nabautismohan noong 2005. October 31, 1998. August 29, 2015. May 2005. Nung sa bautismo po, ibang-iba ang pakiramdam. I feel like I was reborn. Tinuturing ko po yung pangalawang araw ng aking pagkapanganak. Hindi mo ma-explain yung pakiramdam na inilubog ka. Napakasarap ng pakiramdam ko po. Masayang-masaya po. Masayang-masaya po. Masyado pong excited kasi talagang yung paghahanda, pati po yung damit na pinagsamba ko noon ay binili ko ng bago. Pagpasok pa lang po sa templo, parang nagtatayuan na po yung balahibo ko. Sa hindi ko mawari ang dahilan. Naramdaman ko po na ito na yung aking pinalangin sa Ama na dumating po yung araw po ng aking bautismo.
Patungkol po sa pagpapalaganap, ang aming kumpanya po ay ang naging daan para makatulong po kami. Mayroon po kami mga empleyado na hindi po kaanib, so iniimbitahan po namin sila. Meron pong mga doktrina sa iba't ibang dako ng aming kumpanya. Last year po, more than 200 yung napabautismuhan po namin. Yung pagpapahalaga sa paghahandog. Kasi isa po yun sa aking mga misconception noon, na ang paghahandog pala nakalulugod sa Diyos. Mula po nang naging kaanib po ko sa iglesia, umayos po ang buhay ko, may kapayapaan. Andiyan ang Diyos na buhay na nakikinig sa bawat pagtawag ko. Nung nagkaroon ng pandemya, nagkagulo ang mundo, ang dami pong tao, hindi alam ang gagawin. Pero tayo, we're protected, hindi tayo mag-worry because andyan ang Diyos para sa atin. Iglesia tayo, lamang na lamang tayo sa lahat. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat matakot, maging malakas ang loob natin. Sa panahong ito ng pandemya at iba pang mga suliranin, napakalaking tulong po na maging isang Iglesia ni Cristo sapagkat hindi lang po pinapatatag yung pananampalataya at pag-asa ng bawat kaanib sapagkat meron pong mga pagpapayong natatanggap mula sa mga katiwala ng purok, gayon din po sa mga nakasugong ministro sa aming purok. Ito pong panahon ng pandemya, malaking bentaha ang pagiging Iglesia ni Cristo. Unang-una, hindi tayo pinabayaan ang pamamahala. Kung sa ibang relihiyon, kumbaga, tumigil ang lahat. Sa atin po, hindi Sa panahon po ng pandemya, sa buong panahon na yon, ay nagpapasalamat ako at ako'y kaanib ng Iglesia ni Cristo dahil naramdaman ko yung pagkukop ng Panginoong Diyos sa aming buong pamilya. Hindi niya kami hinayaang magkasakit, hindi niya kami hinayaang magutom, talagang dire-diretso ang paggabay niya sa amin. Ito pong panahon po ng pandemya, dumating po sa aking pamilya na buo po kami, lahat po kami ay nag-positive sa COVID. Kami po ni Mrs., halos lahat po ng symptoms ng COVID na experience po namin. Pinagaling po kami ng Ama. Hindi niya po kami pinabayaan. Umpisa pa lang po ng pandemya, sinubok na po kaming pamilya. Naoperahan ako panahon ng pandemya. 3 beses po na nangyari sa amin yun. Sa kabuhayan, sinubok din kami. Pero hindi po kami nawalan ng pag-asa. Kapag nangyayari po ang mga hindi karaniwang pangyayari na ito, ang mga Iglesia ni Cristo po ay hindi natitinag. Hindi po tayo nababagabag. Kasi alam naman natin, di ba, napakatindi ng pandemya. Alam din natin na ang daming nagutom that time, pero sa awat habag ng Ama, hindi niya kami pinabayaan. Masaya po kami na hindi kami nahadlangan, nakasamba pa rin po kami. Nakapagpasalamat, masaya po kami na sa tulong ng pamamahala, na isagawa po lahat ito ng payapa. Patuloy lamang po tayong manalangin sa Kanya dahil hindi niya naman po niya ibibigay ang kahit anong suliranin, pagsubok o kalamidad sa atin nang hindi po natin ito makakaya. Nananawagan po ako sa mga guro, mga magulang, at mga mag-aaral. Welcome na welcome po kayong sumama at dumalo sa pamamahayag na ginagawa sa mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya ini-invite po namin kayo, meron po mga pamamahayag, meron po mga social media account ng Iglesia ni Cristo, nandyan po ang YouTube, nandyan po ang Facebook. Pwede nyo pong panoorin, pwede nyo pong pakinggan kung ano po yung mga itinuturo sa loob ng Iglesia. Wala naman pong mawawala kung magsusuri po kayo sa loob ng Iglesia. Ang aking ama, mga kapatid, mga pamilya ko, mga pinsan ko, na bigyan niyo po kami ng pagkakataon na mapakilala sa inyo ang iglesia.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo. Sa iba't ibang mga lokal po, pwede po kayong pumunta kahit wala pong pagsamba. Sino pa man pong maaabutan nyo doon, kausapin nyo lang po, magpahayag po kayo ng interes at kami po ay buong lugod na pakikilala sa inyo ang Iglesia ni Cristo.